Kaasmo ni Tata. Tata! Tata! Papayagan ano kayo, Tata? Tata! Tata! Anak, bumangon kayo, Tata. Tata! Tata! Bumangon kayo. Magdakal kayo. Thank you. Balasan ko. Papayagan ano kayo, Tata? Bigla mga natumbahan. Balasan ko. Tulungan kayo, Tata. Tata, bumangon kayo. Thank you. Ay, labo. Kakaasa kayo. Tata, apaya, Tata. Ano kayo? Balasan ko. Di ka mo ta. Magmag na aktatay ko. Bigla ak mga natali mo daw. Iso ka. Apay, papanan nyo gamin niya, Tata. Dati birbiro ka tagatoy ayan nyo. Kaya magmag yung na. Tatan. Ay, kaya maya mutahin naning ko. Ay, thank you, balasan ko ha. Tatilulungan na, kurayhan na kaam-am mo. Ang yaman na, Ay, Tata. nagrega Alaga. ka talaga tilumakay. Alaga, sige nga rin, Tata. Dapat ipapanan. Ay, balasan ka, aguray. Aguray ka, may Apay, katawin. Tata. Ay, gaputa tinulungan na, balasan ka. Ipaay ko, dagiti kahilingam. Ay, kunak to, paikat nga ermitar nyo kayo yata, tay. Huwag balasan ko. Sigurado kayo, Tata. Ay, huwag balasan ko. Kaya niya nga tika sa pulan, Tata. Just bring me 1,000 pesos. Balasan ka. Yung itod ko di 1,000, Tata. Matupad aming nakahilingan. Wine. 1,000 pesos lang. Balasan ka. 1,000 laing, Tata. Ay. Tapos matungkol kay kahilinga ko. Aming nakahiling ang balasan ka. Kas ko matibalay, lunggan, daga. Wine, balasan ka. Agore ka, Just Tata. bring me 1,000 pesos. Agore ka, Tata. Ay, Tata, 2,000 datoy. 2,000 pa yung tinalakon, Tata. ay na. Ay, nagsimpot ka mo tayo, naning ka. Tata. Oy, Kaya talaga natin niya, nga. Tata, DJ. Kato parang ti kahilinga kay Tata. Aguray ka lang, naning ka. Aguray ka. Bumaknanga ko nga, di ur-ura. Aguray ka lang, naning ka. Bumaknanga ko nga, di ur-ura. Aguray ka, Tata. Kasla dati karkarupa yun, Tata. Bigyan niya nagalas dito, ayan, may nga. Kulkulit, Tata. Ay, kakaingas ko lang siguro, Dajay, anak ka. Tilugan ko. Ligat ko sa ko. Thank you, Lord. Kita, Tata. Ayan na ngayon, di kahilinga ko. Kahilingam. Tata. Ayan na ngayon, Tata. Di kahilinga Ay, ko. kung ko naklaeng. Ay, naabaw. Manong nga bulan kan nga berbero kain. Ay, naapo, nakatiw-tiwod ka nga singarain na. Ay, paid kan. Ay, naabaw. Ito di kong kunagkanyayo kahit. Ay, na. Di taka man lang yun, kasapulan pa iti. Agpamarang ka, lumasingir kayaw. Ay, Awanin, Diyos nito.